Hi guys! Welcome back to my channel! And for today's video guys, gagawan ko ng review ang Define and Blend Brow Pencil ng Maybelline. Maybelline ulit guys. Last review, Maybelline. Ngayon, Maybelline na naman. Parang, layo talaga ako sa Maybelline. Joke lang. Kasi guys, sobrang na-disappoint ako. Ilang beses ko nang binigyan ng chance na i-prove niya yung kagandahan niya sa akin. Pero hindi talaga. Hindi ko talaga nagustuhan yung nabili kong Shawil na brow gel, guys. Kasi ano siya, pag nagpapawis ako, nagda-dot-dot siya, natanggal yung iba, ang pangit niyang tingnan, ang pangit ng outcome niya. Basta, pawisin kasi talaga ako, pati kilay ko. So, hindi ko siya nagustuhan. Disapprove ako sa Shawil na brow gel. Grabe. So, napadaan na naman ako sa Watsons. And nakita ko na naman tong Define and Blend ng Maybelline na brow pencil. So, itatry natin siya. Before that, guys, magtitrim muna ako ng aking eyebrows. Magbabawas muna ako kasi sinadya ko talaga siya na patubuin para makita nyo kung paano ko siya nililinis. Okay. Before we start, guys, please don't forget to subscribe to my channel and please click the notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako. And let's start! Gagamit lang ako ng mirror, guys, kasi pag dito sa camera, hindi siya masyadong kita. So, first, guys, ang ginagawa ko is, ang init, grabe. Sinishave ko, guys, yung mga dito banda. Sinishave ko yan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa. Oh my God, nakakainis. Napakahirap. Ito guys, nabili ko to sa Miniso. 99 pesos or 109 pesos. Si Miniso kasi mahilig sa 9. Kaya lahat na mabibili mo doon, may 9 talaga na numero. Okay, let's start guys. Grabe yung pawis ko. Yung kalat lang naman yung tinatanggal ko guys. Kasi sobrang dami niya na. Ingat kayo guys sa pag-shave ng inyong mga kilay kasi matalim tong mga pang-shave. Tapos yung sa taas guys, ginagamitan ko siya ng tweezer or chane. Ito guys. So, gagamit lang ako ng chane. Ang dilim, hindi ko makita. Yung mga hindi ko nakuha sa ano guys. Kasi guys, once na nagkikilay kayo, sobrang gandang tingnan pag malinis siya. Alam mo yung walang kalat. Kaya lagi akong nag-tutrim ng kilay. Hindi talaga ako marunong mag-ano na kilay guys, yung magporma. Ang tinatanggal ko lang talaga yung kalat. Yun lang ang kaya ko. Okay, dito naman sa kabila. Dito guys, oh, may bawas. Kasi parang nadiretso ko yan last time. Kunti pa lang yung tubo niya. Ang nipis ng kilay ko. Yan. At dahil tapos na akong
Naglinis ng kilay ko, guys. Punas-punas muna tayo at napakainit. Grabe. Ang ganda lang lip tint ko, guys, ah. Ever Belena yan. Yung lip and cheek roller nila. Lagi kong ginagamit yun. Kahit sa cheek ko, yun din. Init. Okay. Ito guys, nabili ko pala to for, hindi ko maalala kung $249 or $299. Ganun lang siya. Hindi siya lumagpas ng 300 pesos. And, ang na-shade na binigay sa akin guys is natural brown. Yan. Ito yung shade na binigay sa akin. Ewan ko kung makikita nyo ba. Ayaw eh. Ayaw. Basta natural brown to guys. And meron na siyang kasamang spoolie. Yan, may spoolie na siya. And ito yung itsura niya. Yan. Ganito yung itsura niya. Okay. So, start na tayo guys. Umpisahan ulit natin sa tail. Sobrang gustong-gusto ko talagang magkikikilay. Hindi ako... Basta. Okay lang sa akin kahit walang kung ano sa mukha ko. Basta kilay meron. Ganda! Ayan. Ayan, ganda to. Natural na natural lang yung kulay niya. Hindi siya over. Ganda siya. Ayan, gamitan natin ng spoolie. Ayan, ang ganda niya. Diba? Like the color. Gustong-gusto ko yung kulay niya, guys. Kasi, saktong-sakto lang siya sa akin. And, gawin natin sa kabila, guys. Ito, kawawa naman yung kilay ko dito sa kabila. May bawas. Magbiro na kayo sa bagong gising at sa mga lasing. Huwag lang sa babaeng nagkikilay. Dahil pag oras na nagalaw yan, patay ka. Alam nyo guys, di ko maintindihan tong panahon ngayon. June na, di ba tag-ulan na? Bakit sobrang init pa din? Grabe. Sa gabi, sobrang init. Ayan. Ang ganda nito. In fairness talaga sa product ng Maybelline, nakakainis. Ang gaganda. Mapapalitan ko na rin yung shawil ko na pangkilay. Grabe, sobrang pangit talaga ng outcome ng shawil na yun. Pero, ano ba naman i-expect ko? 199 pesos lang yun. Pero, syempre, diba, sa mall yun eh. Sa mall ko yun nabili.
Tapos, dati kasi guys, alam niyo yung Anastasia brow gel din. Nabili ko yun sa Lazada. Alam niyo, 70 plus lang ata or 85 pesos. Sobrang tagal na nun. Pero ang ganda ng itsura niya. Ang ganda ng outcome niya. Hindi siya nagbablot-blot. Hindi siya na, pag nagpapawis ako, hindi nagtatanggalan. Bili nga ulit ako nun. Maganda yun eh. Yung Anastasia. Yan. Ang ganda ng kilay. Yan. That's it, guys. Kung nahihirapan kayong bumili ng mga product na pangkilay, kung hindi nyo alam kung ano maganda, ito guys, ma-recommend ko to sa inyo kasi maganda siya, oh. Tingnan nyo. Hindi ako nahihirapang mag-apply sa kanya kasi mabilis siyang kumulay sa kilay. So, Maybelline Define and Blend Brow Pencil. So, that's it guys. Thank you so much for watching this video. Please don't forget to subscribe and click the notification bell below guys para ma-notify kayo every time na mag-upload ako. Thank you so much. Bye!